Nagbabalik na si Elisa at ngayon ay mayroong pa siyang mga kasamang ibang adventurers. Binaliktad niya si Bjorn, sa mga mata ng kasamahan niya ay si Bjorn ang plunderers. Hindi kakayanin ng ating mga bida sa gupain ng mga ito dahil kay Elisa pa lang ay nahihirapan na sila. Alam ni Bjorn na hindi nila sila kayang sagupain ng harapan. Isa lang ang tanging nakikita niyang paraan. Mabilis na sinenyas ni Bjorn si Hikurod agad naman itong nagets ng dwarf. Ang tanging bagay na makapagliligtas sa kanila ngayon ay ang Guardian Wrist Guard na suot ni Hikurod. Kinakailangan na niya itong i activate kaagad dahil kung hindi ay malalagay sila sa alanganin. Kinamit na ni Hikurod ang Guardian Wrist Guard. Tumikha ito ng kuryente sa paligid ng kanang kamao ni Hikurod. May kakayahan itong itaboy ang mga kalaban at nagbibigay din ito ng panandali ang immunity sa lahat ng klase ng damage. Tahat din ng mga negative buffs at effects ay mawawala. Tinire ito ni Hikurod papunta sa mga tumutugis sa kanilang mga adventurers at ang ilan rito ay nagawa niyang patalsikon. Ito na rin ang nagi nilang hudyat para tumakas palayo sa mga tumutugis sa kanila. Mabilis silang nakalayo sa mga humahabol sa kanila. Nagtataka naman si Misho kung paano sila natuntun ni Elisa. Dahil ang buong akala niya ay ligtas sila sa loob ng witch forest. Base sa mga nangyari ay tingin ni Bjorn ay alam na niya ang ginawa ni Elisa. Bagamat hingal sa pagtakbo ay sinabi niya ito kay Misha. Kaya talaga silang eye trace ni Elisa pero nahirapan siyang sumunod nang pumasok sila sa Witch Forest. Hindi na kasi tatalab sa loob nito ang mga curse spells niya. Kaya't humanap siya ng ibang mauutong mga adventurers para maisakatuparan ang kanyang maitim na plano. Pinalabas niyang isa siyang kaawa-awang healer na inatake ng mga plunderers. Ang plano niya ay pag-awayin ang grupo na nakita niya at grupo ni na Bjorn at pagkatapos ay tapusin kung sino man ang natitirang buhay sa magkabilang grupo. Ito ang malademonyong plano ng bait-baitang bruha na si Elisa. Hindi naman nakayang magsalita ni Bjorn kaya't pinatigil na rin niya sa pagtatanong si Misha. Timang minuto ang kayang itagal ng epekto ng Guardian Wrist Guard. Tansya ni Bjorn ay malapit na itong matapos. Habang tumatakbo ang grupo nila ay nagwakas na ang duration ng skill ng Guardian Wrist Guard. Dahil dito ay nanambalik na ang epekto ng field effect ng Witch Forest. Ang scout nilang si Bron ay may kakayahang madetect ang mga galaw ng kalaban gamit ang kanyang mga mata. Kaya niya ring isabay ang paggag-abay sa kanyang mga kasamahan sa tamang landas. Lahat ng ito ay kaya niyang gawin under pressure. Gamit ang kaalaman sa pasikot-sikot sa loob ng labyrinth at ang mga datos at impormasyong nakalap niya sa haba ng kanyang experience sa pagiging adventurer ay masasabing hindi talaga basta-bastang scout si Bron. Sa kasamaang palad naman ay hindi ubra ang mga skill na ito sa Witch Forest. Dito masusukat ang totoong skill ng mga batikang scouts. Ang pinakaalas ni Bron ay ang kanyang pangamoy gamit ang mataas na stats sa smell at skill na bigay ng kanyang essence kahit sa nakaliligaw na lugar na ito na kung saan ang mga puno ay aggagalawan ay kayang-kayang tukuy ni Bron ang tamang daan papuntang ika-apat na palapag. Dahil napakataas na ng antas ng kanyang sense of smell ay nagagawa na niyang maamoy ang mga magic scents. Ito ang ginagamit niya para malaman ang tamang daan na kanilang tatahakin. Binanggit naman ni Bron na mukhang ang scout ng kanilang kalaban ay magaling din. Dahil nagagawa nilang makasunod kina Bjorn kahit nakauna na sila ng ilang minuto. Sinabihan niya ang kanyang mga kasamahan na bilasin pa ang kanilang pagtakbo dahil malapit na silang maabutin ng mga tumutugis sa kanila. Mukhang magiging paligsahan. Ito sa kung sino ang mauunang makarating sa portal patungo sa ika-apat na palapag. Ang problema ay mukhang pagod na ang bawat isa sa grupo ni na Bjorn. Partikular si Misha na bukod kay Leor ay mas may pinakamahinang pangangatawan sa kanilang grupo. Napansin ni Bjorn na kinakapos na ito ng hininga at mukhang hindi naaabot sa kanilang pupuntahan. Matindi na ang pagod ni Misha at mukhang kakapusin na siya ng hininga at mawawala ng malay. Dahil sa panghihinang ito ay nawala siya sa focus at natalisod sa isang bato. Tuluyan siyang napadausdos at sumadsad sa lupa. Tukang mahina na rin ang tuhod ni Misha dahil hindi na niya pang nagawang makapagbalanse sa pagbagsak niyang ito. Napahinto naman si Bjorn na kaysenyeran lang niya. Tinanong ni Bjorn kung ayos lang ba ang lagay nito. Sumagot naman si Misha na mabuti naman ang kanyang lagay at simpleng pulikat lang ang nangyari. Pinapauna na niya si Bjorn at sinabing susunod na lang siya. Hindi naman naniniwala si Bjorn kay Misha dahil nakita niya na natapilok ito ng malala. Alam niyang napilayan ito at di na kaya pang magpatuloy sa pagtakbo. Kaya't binuhat na niya ito at pinasan sa kanyang balikat. Bakas naman sa mukha ni Misha ang hiya at tumayuri rin ang kanyang mga balahibo. Sinabihan naman siya ni Bjorn na wag nang malikot at kinakailangan na nilang makasunod sa kanilang mga kasamahan. Wala nang nagawa si Misha sa sitwasyon kaya't napapayag na lang siya sa kasamaang palad ay nang hinanap na ni Bjorn ang kanilang mga kasamahan ay wala na ang bakas ng mga ito. Ang alam niya ay kay Senyoran lang niya si pero kahit anino nito ay di na niya matano. Nag-aalala naman si Misha at mukhang hindi na nila matutuntun ang kanilang mga kasamahan. Di naman makapaniwala si Bjorn na sa saglit na oras ay nawala na ang mga ito. Nagsimula ng magpanik si Misha at sinabihan si Bjorn na kinakailangan na nilang magmadali. Nagwawala itong parang bata siguro ay dala na rin ng field effect ng witch forest. Pinatahimik naman siya ni Bjorn at sinabihang ito ang tamang oras para sila'y huminto. Binuksan niya ang kanyang sulo sa helmet at umaasang makita ito at mapapansin ni Bron na nahiwalay na sila sa kanilang grupo. Tumipas pa ang ilang sandali sa kanilang paghihintay. Napakadelikado ng sandaling ito lalo na't wala silang kasamang scout kaya't anumang oras ay maaari silang maliga. Tinanong naman ni Misha kung gaano pa sila katagal mag-aantay ni Bjorn. Bigla naman silang may narinig na sigaw. Mula ito kay Hikurad ang kasamahan nilang dwarf. Nagmamulas sa di kalayuan ang tinig na kanilang narinig. Bahagyang natigilan si Bjorn sa kanyang mga narinig dahil hindi niya ito inaasahan. Nadagdagan naman ang kaba ni Misha at patuloy na tinatanong si Bjorn kung ano ang dapat nilang gawin. Sinabihan niya ito na kailangan nilang tulungan ang kanilang mga kasamahan dahil mukhang napasubo ang mga ito sa laban. Bahagya na rin kinakabahan si Bjorn at sinabing kahit sundan nila ang boses na kanilang narinig ay siguradong mawawala pa rin sila dahil wala silang kasamang scout. Mukhang hindi na rin sila kayang hanapin ng mga ito dahil mukhang busy ang mga ito sa laban. Pinabuti na ni Bjorn na umalis na sa kanilang pinaghintuan. Ano nga ba ang mas importante sa oras ng sakuna? pagkain, tubig o mga kagamitan ba? Ang lahat ng ito ay importante pero kung papipiliin si Bjorn ay mas pipiliin niya ang matatag na pag-iisip. Kahit hindi sigurado sa kanilang patutunguhan ay nagsimula ng tumakbo si Bjorn habang bitbit -bit ang injured na si Misha. Tuluyan ang bumigay si Misha at nagpaikot sa effect ng Witch Forest. Umiyak ito habang sinasabing hindi siya pwedeng mamatay ng ganito paano na ang tulad niyang nagdurusa ay mamamatay ng walang kabuluhan. Pinapakalma naman ni Bjorn si Misha. Kahit hirap na ay pinipilit niyang maging matatag para sa kasamahan niya. Sa sitwasyong kanilang kinahaharap ay kailangan nilang tanggapin ang problema at harapin ito ng mahinahon. Sinisisi naman ni Misha ang pagkakadapa niya kanina. Napuno naman na si Bjorn kaya't pinagalitan niya si Misha. Sinabihan niya itong sumunod sa ipag-uutos niya kung ayaw niya pang mamatay. Hindi nila kailangan magpanik at kailangan nilang mag-focus sa kasalukuyan, inutusan niya si Misha na kunin ang potion sa kanyang bag at inumin ito. Kapag siya ay gumaling na ay kailangan na niya lumakad mag-isa. Wala nang nagawa si Misha at sinunod na niya si Bjorn. Nagpahinga sila saglit upang bawiin ang kanilang lakas. Pakiramdam naman ni Misha ay papano na siya sa pagkakataong yon. Ang pag-inom ng potion habang nakasakay sa isang tumatakbong barbarian ay hindi biro. Tinanong ni Bjorn si Misho kung makakaya na ba nitong makipaglaban kung saksakali. Sumagot naman ng oo si Misho. Mas mabuti na ang pakiramdam ni Misho dahil gumaling na ang kanyang injured na paa. Apat na araw na ang nakalipas mula nang pumasok si Bjorn sa labyrinth. Alam niyang ang mga susunod na araw dito sa loob ng Witch Forest ay hindi magiging madali. Lalo na't parehas silang physical attacker ni Misha ang pag-survive sa loob pa ng labing isang araw sa Witch Forest ay mukhang malabo para sa kanila. Hindi kasi tatalab ang mga atake nila sa karamihan sa mga monsters dito sa loob ng Witch Forest. Kinakailangan nilang magkaroon ng elemental skills sa oras na ito kung gusto nilang makalabas ng buhay sa lugar na ito. Buo na ang isip ni Bjorn at mukhang ito na lang ang tanging natitirang paraan. Tinanong niya si Misha kung kasal na ba ito. Hindi pa ito kasal, pero nagtaka si Misho kung bakit ito natanong ni Bjorn sa kanya. Nagtanong naman si Bjorn kung kaya ba nitong maghubad sa harapan ng ibang lalaki. Walang problema si Misho patungkol dito pero halatang nahihiya siya sa sagot niya sa mga word ong tanong na ito ni Bjorn. Nakahinga naman ng maluwag si Bjorn nang malaman ang mga bagay na ito. Kasabay nito ay nagsimula na siyang maghubad ng kanyang helmet. Nagulat naman si Misha sa mga kinikilos ni Bjorn at nang lumapit ito sa kanya ay napasigaw na lang siya ng kuya wag po. Prinotektahan niya ang kanyang katawan mula kay Bjorn at tinanong kung ano ba ang nasa isip nito. Sinabi niyang hindi pa siya handa sa ganitong mga bagay at masyado pa siyang bata para rito. Pagkalapit ay inabot ni Bjorn ang isang sing-sing kay Misha. Sinabi niyang iniingatan niya ang sing-sing na ito hanggang sa dumating ang tamang taong dapat magmay-ari nito. Sinuot niya ito sa daliri ni Misha. Nagulat naman si Misha kung bakit siya ang napili ni Bjorn at bakit parang napakabilis ng mga pangyayari. Kinawakan niya ang kamay ni Misha at sinabing mga ako ito sa kanyang guardian spirit na hindi nahihiwalay kay Bjorn kapalit ng sing -sing na ito. Nagulat naman si Misha sa mga sinabi ni Bjorn at tingin niya ay nahihibang na ito nang Nangako naman si Bjorn na kung tatanggapin ni Misha ang singsing -sing na ito ay mananatili siya sa tabi nito at palagi niya itong pro-protektahan. Tinanong naman ni Misha si Bjorn kung seryoso ba talaga ito. Biglaan man ay nagpapasalamat pa rin siya sa pag-amin na ito ni Bjorn sa kanya. Kayun paman ay hindi niya nakikita si Bjorn bilang makakapareha niya, hindi sa ayaw niya si Bjorn pero iba ang tipo niya. Sa wakas ay nakatunog na rin ang ating bida. Sinabi ni Misha na gusto niya sa mga lalaki ang payat at amoy daga. Nagulat naman si Bjorn dahil parang biglang nagiba ang usapan. Dinagdag pa ni Misha na walang apil sa kanya ang tulad ni Bjorn na isang ignorant ignoranteng barbarian. Nagulat naman si Bjorn dahil nauwi na sa ligawan ang kanilang usapan. Pinaliwanag niya na mali ang iniisip ni Misha. Ang tanging hiling niya lang na kapalit ng sing-sing ay companionship pact mula kay Misha. Nagulat at napahiya naman sa pagiging feeling girl niya si Misha. Iniba naman ni Misha ang usapan para na rin mabawasan ang hiyang kanyang nararamdaman. Sinabi naman ni Bjorn na matatapos ang kontrata nila kung papalitan ni Misha ang sing-sing o babayaran niya ito ng 15 million stone. Hindi naman makapaniwala si Misha na ganito kamahal ang sing-sing na ito. Sinabi naman ni Bjorn na kung tutuusin ay napakamura pa nito kumpara sa kaya nitong gawin, kaya nitong ibigay ang matagal ng hinihiling ni Misha. Gamit ang sing-sing na ito ay gigisingan ni Bjorn ang natatagong lakas ni Misha. Ang kakulangan niya at dahilan kung bakit siya kinahiya ng kanyang mga katribo.